for today's video mga kagulong is nandito na ako ngayon sa Atimunan Nature Park dito sa Quezon Province pa rin to siya dito. So yun, kung makita mo yung nasa likuran, may mukha ni Jose Rizal dyan, yung nasa taas. Ayan. Ayan, sobrang ganda dito. Yung zigzag doon kanina, yung may zigzag doon na balik-ulit ko, hindi ko na puna ng dito. Hindi na ako nagsinto doon kasi sobrang ano, may maraming mga tao doon nagbabantay. Bawal doon. Okay. So dito no sa gubat may ano rin dito, may parang birhen si Mama Mary. Pakita ko. Yan. Ayan, may birhen. Ang ganda. Nuestra Señora de los Angeles. So, may mga ano dito. Zigzag Park.